Hello guys! Ngayon po araw ng Friday, April 18, 2025. Bali guys, kung Friday ngayon, Semana Santa. At pupunta kami guys sa Agno, Pangasinan para mag-swimming doon. Another day, another vlog na naman tayo guys. Malayo-layo din ang aming biyahe, Dagupan to Agno, Pangasinan. Umalis kami sa Dagupan mga alas 6 na. Kaya ito guys, mga inaantok pa kami kasi ang aga-aga namin nagising kaninang umaga. Pupunta kami ngayon guys sa Agno, Pangasinan. Bali guys, first time namin pupunta sa Agno, Pangasinan. Maganda raw kasi ang mga beach doon. Andito na kami guys sa Barangay Abagatanin, Agno, Pangasinan. Bali guys, nakarating kami dito alas 9 na ng umaga. So ayan guys, napakatindi ng init dito sa Agno. Naglakad dapat muna ako guys dito sa paligid. So bali guys, marami na rin ang mga naririgo. Ang dami mga motor dito guys. Marami guys available na motorboat dito. Pwede naman kayo makila para makaikot-ikot kayo dito sa gitna ng karagatan. Ang ganda dito guys, ang dami mga tao, ang dami nariligo kahit sobrang init. Dulo ay yung mga rock formation doon. Yung iba nga naghahanap kung saan dito yung Bulinaw kasi wala daw silang mahanap na Sa susunod, cottage. Alis na lang na natin, di natin kasi alam. walang magigilan dito. May sakto, magbenta ka na ng halo-halo dyan. At Tito Jeff, Yes! na yung ice nyo. Tunaw na yung ice. Oo. Ha? Ilaw na yung ice. Pinapasata siya. Dapat na. Liligo ka na. Nalamiging kagagad. Mamaya pupunta tayo dalawa doon. Ano ba yan? Hindi ka tayo dyan ay. Kaya paligo ang isa doon ay. Ligo na. Bargad. Galisin ka na ito siya rin. Alisin mo yung kaya pa. Ikaw na. Hindi dito may kanin. Ako na. Dito na lang. Gano'ng kadami? Saan yung mga, ano eh, lalaki eh. Mga lalaki, atan, dyan, kain na tayo, ya. Sige, sige. Hindi na si Bindo yun, tsaka si ano eh. Magano? Dalawa-dalawang akin yan. Akin na yung isa dyan. Yan. Abalang ko, check so anak po niyo Kuya Bindoy. Alak manaya. Yeah? Oh, bundok-dok. Tubig ka mo. Bundok-dok yung tayo. Melon, natin sila si rin. Para walang tawa. Yung? Manang halika, kain ka. Tuwing sulog So, yung tayo ay. Yung nalangon po kami sisimuli. Ang Diyos ko ito. Mamo. Ha? What? Hindi na ako agad ah. Yan ka na. Yan sila. Ah, ka na. Wala. Lahat tayo ka. Tapos Doon kayo naligo ha. dyan. Mamaya ulit. Pupunta ka tibay bahay. Kaya sila, iba na naman yung liligo ko mamaya. Hanggang mo lang ako. Malalim doon. Ano? Ano na? Sabay pa nag-inom ko sa Bindoy. Yan na. Ano? Alam na tapuso. Dito naman tayo guys sa Mistulang Panghilo. Ang linaw-linaw ng tubig, malapristal, at ang lamig kaya enjoy na enjoy ang mga bata.
Hindi ko alam guys kung idog ito or dagat kasi napakalamig ng tubig. At saka guys, running water siya. Ang lamig-lamig talaga ng tubig. Ang linaw-linaw pa. Yung kamay ko. Mother! Uy, nagiging wala ulit ako. At meron nga din sila dito guys na tinatawag na banana boat. Per head is 200 pesos lang. So bali guys, kailangan 10 katao lang ang pwedeng sumakay dito sa banana boat ride.
Ligo. Ako na daw. Alden! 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 Bali guys, sila po ang mga kasama ko dito sa Agno, Pangasinan. Subukan din nila na sumakay dito sa banana boat. Bali nga pala guys, hindi na ako sumakay sa banana boat. Sa bangka na lang ako sumakay para may magbibideo sa kanila. Ayan guys, lalarga na ang motorboat. Bali guys, iniila pala sila ng tali ng bangka na sinasakyan namin. Ayan guys, para mapabilis yung takbo ng motorboat. Bali guys, libre na rin kami dito sa motorboat na sinasakyan namin. Palayo na kami guys sa kabilang isla, na dito na kami sa gitna ng karagatan. Kitang-kita guys, yung ilalim ng karagatan, napakalino ng tubig. Ang ganda-ganda ng tanawin guys. Pupunta daw kami guys sa kabilang isla para makita namin yung mga tanawin. Iniikot lang kami guys. Wow, ang ganda guys, dito guys. Nandito na kami guys sa kabilang isla. Ito guys, tinatawag nila na Abagatanin Island. Linaw-linaw guys ng tubig guys, oh. So ayan guys, nag-diving na sila guys. Pwedeng maligo dito guys. Napakalalim ng tubig guys. Kitang-kita yung ilalim ng karagatan. Napakalinaw guys ng tubig. Ang sarap-sarap maligo talaga dito guys. Yung mga nakasabay sa motor guys, motorboat guys, dito guys sila nagda-diving guys. Ayun guys. Sarap-sarap maligo. Nag-iisa ka na lang! Hindi ko matutumba, mayroong ano. Kaya galap ba to?
natin. Smile naman dyan. 1, 2, 3. Smile. Pabalik na kami guys dito sa isla. Ang ganda ng tanawin dito. Napakaganda ng kulay ng dagat. Napakaganda ng tanawin dito guys. Pag nandito ka sa gitna ng karagatan, tanaw na tanaw mula. Talagang white sun. Yung dagat, kulay blue. Napakaganda guys. Napakalinaw. Balik guys, umiikot lang kami. Pabalik na kami guys sa pangpang ng dagat. Ayan guys, marami nagmumotorboat. Ang saya-saya dito guys. Kahit mainit guys yung panahon, napakalamig ng tubig, dagat.